what online app we use. Guys, pasado po kami. Ayan, kasama ko. May mga kasama po ako. Apat po kami dito sa aming hotel. Tapos, lahat kami interview sa U.S. Embassy. So, lahat kami pasado. So, thank you, Lord. Pasado po kaming lahat. Yan sila. Busy na sila kausap yung mga fiancé. Guys, welcome back to our channel. This is Kurt&jana Vlogs. For today's video, I'm gonna share you guys what is my experience during my K-1 visa interview at the U.S. Embassy, July 28, 2022. Yung dinala ko during my interview at the U.S. Embassy. So guys, papakita ko sa inyo lahat ng aking mga dinala. So depende sa inyo kung ano yung mga importanteng dapat nating dalhin kasi hindi lahat magkakaparehas. So, kung for example, kung divorce yung F nyo or single siya, so wala, hindi nyo na kailangan magdala ng divorce kasi hindi naman siya dinivorce. So, wala siyang or restraining order or annulment, mga ganun. So, sa akin, ito lahat yung mga dinala ko. Ayan. Dala ko yung mga taxes ni F from 2019-2021. Then, IRS, passport bio page na naka-photocopy. So, hindi siya original kasi nasa kanya original. Yung hotel bookings namin, dalawa, at saka yung itinerary from Manila to my province. At saka yung galing Atlanta sa US, papuntang Manila, yung sa kanya, yung itinerary niya. Tsaka hotel bookings, mga ganon, rental cars, tapos meron din akong birth certificate niya, original. So, kung meron pang ibang mga importanteng papel na dapat nating dalhin, kasi minsan, lalo na yung mga divorce, restraining, annulment, yun, kailangan yun, number one yun, or ano ba yung mga backgrounds ni F natin, so. Actually, lahat ng yan, pinasa na rin yan ng mga F natin sa I-129F sa packet nung sinent nila sa US Embassy. So, minsan, tayo din, kailangan din natin kasi minsan yung consul nagtatanong din sa atin na kung meron din ba tayo, kung alam din ba natin yun. Kasi minsan, di ba, mahirap na pag iniisip nila na tayo hindi natin alam, yung F lang natin nakakaalam na mayroon pala siyang convicted siya, restraining siya, nakulong siya, mga ganun. Tapos, may divorce pala siya, mga ganun. Tapos, may anak siya. So, ito guys, at least mayroon din tayong copy. So, alam ng consul na alam din natin. Tapos, yung sa akin, sa beneficiary, so tayo yung beneficiary. Meron akong passport, yung original, 2x2 pictures, tapos NBI, MRB slip, DS-160, cenomar at saka PSA birth certificate. So, yung cenomar at saka PSA birth certificate, yan, importante yan. So, dapat naka-PSA siya. Saka yung bago ngayon, yung si Claire, hindi yung dati. Tapos, ayan. So, ito yung aking album sa first meeting namin. Ayan, para mayroon din kayong tips na kung paano nyo gawin yung album nyo. Depende sa inyo kung gusto nyo mas maliit dito or gawin yung scrapbook na kung saan yung gusto nyo. So, ayan. Akin, ganitong ginawa ko. Pwede siyang matupi. Pag gusto nyo siyang, kasi maliit talaga yung window ng consul, pero minsan, pag hindi talaga kayang ipasok doon, so, nag-a-ask na lang sila na pwedeng ganituhin. Yan. So, with dates and captions, kung saan kayo noon, ilang, anong date, anong araw yun, taon, tapos saan kayo, saan kayo na, halimbawa, nasa beach, ganun, ayan. Ayan, guys.
Ayan. So, yan. Konti lang naman. Saan kami nito? Sa Ilocos o sa beach. Ganun. 2019, October 7, like that. Or October 10, ganun-ganun. So, ito yung first meeting namin. Tsaka ito yung second meeting. So, para at least separate siya. Tsaka hindi siya masyadong makapal. So, inarti-artihan ko na lang. Depende sa inyo kung gusto nyong artihan. Nasa sa inyo lang naman. Ayan. Together with my family. Kasi second meeting namin, na-meet na niya yung family ko. Pumunta kami ng province ko. So, ayan. So, lagyan nyo ng date. Lagyan nyo lang ng date. Tapos kung saan kayo na masyal. Mga ganun-ganun. Ayan guys, kita nyo ba? May caption kung saan kayo. Yun. Tapos, ito yung aming video call screenshot using Facebook, Messenger, and WhatsApp kung saan kayo nag-uusap. So, video call screenshot. So, ayan. By month. Kung anong month yun, nilagay ko. Month of January 2020 or 2022, month of February 2000, like that, like that. So every month meron akong ano, video calls na nakuha. Tapos nilagyan ko din to ng month at saka ay date at saka month, kasi nung time na alam na nagpa-file kami ng K1 na, so kailangan pala, so nilagyan ko na siya ng ganito. So, buti nakapagkuha ako ng ganito, kasi yung mga dating video calls namin, hindi ko siya nalagyan. Pero okay lang yun guys. Don't worry. Ito, yung mga dati naming mga first video calls namin, hindi ko talaga siya nalagyan. So, okay lang yun kasi kung tutuusin, hindi naman nila tinignan. Depende yun sa consul. Tapos, ito yung, diba ang kakapal? Kasi matagal eh, 2019 kasi kami, so umabot kami ng 2022, pero nag-start kami, nag-file ng K1 visa, October 2020, so naka 2 years din siya, kasi 2020, 21, 22, so matagal siya guys, so marami kaming screenshot, pero kung tutuusin, hindi ko nakuha kadalasan yung mga 2019, kasi hindi ko pa alam na mag-a-apply kami ng K1 visa kasi yung plano namin kakasalin kami dito sa Pilipinas, pero yung ticket na yon kasi nag-lockdown kaya hindi namin nagamit. So ayan, ito yung 2019 to 2022 chat logs and call logs using Facebook post. Nilagay ko dito yung mga Facebook post kasi diyon kami nag-uusap ng mother niya kasi hindi siya marunong mag-gamit ng Messenger. So, doon siya nakikipag-usap sa akin sa mga post ko. So, nag-uusap. Bali, parang public kami nag-uusap kasi hindi siya marunong sa Messenger. So, in-screenshot ko na lang kasi mga important din, mga sweet message. Tapos, Facebook Messenger ng FCO at saka WhatsApp kung saan kami nag-uusap. Ayan yung mga message ng mama niya, ng mother niya. Tapos yan, mga message. Medyo madami siya guys. Madami. Tapos yung call logs. Ito, yung mga ganito. Pwede niyong gawin ganito. 3 screenshot in one month. 3 screenshot in 1 month. Ayan, magkasya siya. Tapos sa kabila, another month. Another months na naman. O, yan o. 1, 2, 3. So, pwede nyong ganunin, guys. Tapos, ito yung sa WhatsApp. 3 din. O, 1, 2, 3. So, 1 month. 3 screenshot. Tapos, kunti lang yung video calls. Hindi ako naglagay ng madami. Yan. Kunti lang siya, guys. Ayan. So, ito guys, ano lang to, for in case lang na baka hanapan tayo kasi yung ibang consul naghahanap, yung iba naman hindi. So, kasi yung sa
sa interview ko, hindi nila ako hinanapan. Hindi man lang tinignan yung aking album, yung aking, yan, mga chat namin, mga video screenshot. Hindi talaga, guys. So, sabi ko, sayang lang yung mga effort, gastos, pero at least, diba, prepare ka. At saka, nakita naman ni consul na madami akong dala. So, inisip niya na kompleto. At saka, may dala ako. Hindi yung parang wala ka lang dala. So, syempre, parang, syempre isipin din nun na ano lang yung alam mo, ano lang yung mga proof na mayroon ka, kasi minsan hinahanap. Kasi yung, sa interview ko, ito guys, yung sa interview ko, 6:30 yung aking schedule. So, 5, nandoon na kami sa pila. Maaga kasi kami. So, mamaya papakita ko sa inyong hotel. Maganda po siya, guys. Papakita ko sa inyo sa mga gustong, sa mga magki-K1 dyan, magi-interview. So, kung gusto nyo doon, maganda po siya. Tsaka malapit lang, harap lang siya ng US Embassy. Walking distance lang talaga. Tsaka, very comfortable. Kompleto na po siya sa loob. So, ayan guys. Ayun, so 5, nandoon na kami. Tapos, marami na nakapila guys. Mga 20 na sila mahigit. So, tapos, maya-maya, kasi matagal ka makapasok. Bali, kahit anong oras ka doon dumating, pero 7 talaga kayo papapasukin ng mga guard. 7 talaga yung magbubukas yung US Embassy. So, yung iba, yung mga 7 yung schedule, nandoon na din sila, pero siniseparate yung linya nila. Bawal kang humalo doon sa 6:30. Magagalit sila. Tapos, before kayo alis ng condo or hotel, guys, make sure na wala kayong dalang gadget. Yung mga gadget na like cellphone, laptop, bawal din yung mga charger, smartwatch. Wala, hindi siya pwede. So, iiwan nyo na lang yan, guys, kasi wala kayong mapag-iiwanan doon. Tsaka kung meron man, mahal talaga. So, iwan nyo na lang sa ano, hindi nyo naman magagamit sa lobby. Tsaka yung CD ng medical natin sa SLEC, huwag yun ang dalhin. Yung brown envelope lang pala, yun yung dalahin nyo. And do not open, kasi sila lang yung pwedeng magbukas ng ating brown envelope sa SLEC, na nagaling sa SLEC. So, ayan. So, pagdating ng 7 o'clock, pinapasok na kami. Tapos, yung hiningi lang sa amin, DS-160. Prepare nyo yun, guys, habang nasa pila kayo. Yung DS-160, yun lang yung first page. Huwag nyong ilabas yung sunod. Halimbawa, may tatlong copy or dalawa. Yung first page lang talaga, yung may barcode, yung ganon. Alisin nyo kung stapler ba yun, alisin nyo na kasi hindi na kailangan yung yung another page, yung isa lang talaga. Tapos, yung passport nyo, yun lang talaga yung original. Tapos, yun, kukunin ng guard, tapos lagyan nila ng may stamp sila doon, naiwan ko ano ba yun, tapos sabihin, dun ka sa letter B, ganyan-ganyan. Tapos, pasok ka doon, may door doon. Lahat naman kayo doon din papasok eh. Sunod-sunod lang. Tapos, yung C, A, B, or C, sasabihin yan doon sa guard kung ano yung parang line mo kung saan ka ma-assign. So, ako, nandun ako sa B. So, doon ako naglinya sa B. Marami ko yan, A, B, C. Ganon. Tapos, habang nandun kayo sa linya, nakaupo na kayo, so nakalinya din yun, nakaupo na kayo. So, ipiprepare nyo na yung 2x2 pictures, dalawa siya, 2x2 pictures. Dalawa lang guys. Tapos, yung passport nyo na original. Tapos, PSA birth certificate, PSA cenomar, NBI, DS-160, MRB slip, at saka, yun lang. Yung appointment, hindi talaga tinignan, guys. Hindi na siya kailangan. So, ayun. So, tinawag na sa pre-screening. Bali, dalawang Pilipino na mag-i-interview. Kasi sa final,
halo na may American at saka may Filipino. So, depende sa inyo. So, ayun, pre-screening. Ayun, yung hiningi lang sa akin sa pre-screening, mabait siya guys na, ayun, good morning, ganun ka lang. Tapos, ngiti-ngiti ka din. Tapos, hindi ka naman makita kasi naka-mask. Pero, mamaya, papaalis din sa inyo yung mask kasi titignan nila kung ikaw ba yung nasa, ano, nasa ID, sa pictures na yun, ganun. Kailangan yung pictures nyo, yung ID nyo, bago siya guys, sa tanungin kayo kung bago lang ba to. Ayun, tapos, pagdating doon, syempre, nakapila kayo, diba? Hingin niya sa iyo yung 2x2 pictures, yung ni-prepare mo, doon sa upuan, yun lahat ang hihingiin niya. Yung 2x2 picture, passport, PSA, PSA cenomar, birth certificate, NBI, yung DS-160, yung MRB slip, yun. Ibigay mo yun doon, tapos, tanungin ka niya, yung sa akin, tinanong niya ako, my full name, my age, my birthplace. Ayun, wala na. Single. And I said, yes, single. And then, sa F ko, sa petitioner ko, tinanong niya rin yung full name, age, and address. Tapos, ang work niya, tinanong pa pala yung work ng F ko. Tapos, my kids, sabi ko, meron. Tapos, divorce. Yun, tinanong niya ako noon. Ako noon, tapos sinabi ko rin kung nakailan, ganon, kasi kailangan mong magsabi ng totoo kasi mahirap na pag nahuhuli ka nila na nagsisinungaling ka lang, nakikita din nila yon. Tapos, ayun, pagkatapos noon, inanonan niya yung mga papel ko, parang ni-stapler niya, ganon, tapos hindi niya sa akin binigay ulit, ang sabi niya lang, mag-prepare ka ng isang ID pictures para doon sa kabila sa another consul. So, sabi niya, punta ka doon sa window 38, parang ganun. Yun, sa pinakaharap. Tapos yun, pumunta ako. Sabi niya, balik ka lang dito mamaya. So, may sumunod sa akin. So, dala ko na yung iba kong mga gamit, mga dala. Pero yung pinasa ko sa kanya, nandoon sa kanya. Hindi niya binalik sa akin. Ang binalik niya lang yung passport. Tapos sabi niya, maghanda ka ng another 2x2 pictures. To picture. 2x2 picture, yung ID, yung ano, wala na, hindi na kailangan sulatan mo pa ng pangalan sa likod, hindi na nila inaano yun, kumbaga okay lang sa kanila kahit walang picture, ay walang nakasulat na pangalan mo sa likod. Pagdating doon sa window 38, so na good morning din ako, medyo may pagka-strict siya, tapos medyo may pagka-Inglesero talaga siya, babae siya, puro babae yung nag-interview sa akin, so sabi ko, wow, malaking babae siya eh, pero maganda. Sabi niya, my full name, tinanong niya ako, what is my name, full name, ganon. Tapos, age ko, tapos, birthplace, tapos yung number ko, tapos, pangalan ni fiancé, yung address, how old, tapos divorce, sabi ko, divorce, ayun, tapos, hindi na siya nag-ano guys, nung sinagot ko naman kasi lahat, tapos yun, tuloy-tuloy yung sagot ba, walang, hindi ako kinabahan na kasi yun lang naman halos naririnig ko din sa mga tinatanong doon, yung mga nauna sa amin, maririnig mo kasi sila guys, tapos ayun, parang nawala yung kaba ko, so talagang natuwa ako, tapos yun, balik ako sa window, parang 43 ata yun, yung first window, first consul na pinuntahan ko bago ako pumunta sa window 38 kasi sabi niya balik ako sa kanya. So, kahit may pila guys, nakita niya ako, pinabalik niya ako, tinawag niya ako na punta na daw ako sa kanya kahit may nakapila kasi pumila pa sana ako. Tapos ayun, okay na, binigay niya sa akin yung ano ba yung binigay niya sa akin? Basta may ibibigay siya sa akin, nakalimutan ko guys, hindi ko alam kung ano ba yun? Nakalimutan ko talaga, promise. Hindi ko alam kung yun ba yung passport ko. Parang yun ata, na naiwan ko pala doon. Hindi niya pala ata binalik muna sa akin yung passport. Tapos yun, punta na ako sa, kasi another consul na naman ang mag-i-interview. Yun yung final interview. So, punta na ako doon sa
parang letter C doon sa dulo. Yeah. Meron namang mga nag-a-assist sa inyo guys kung saan kayo, kung mga yung mga step by step. A-assist naman sa inyo kung saan kayo uupo at saka yung pila. Naku guys, huwag kayong magkamali doon sa pila kasi alam mo, mas stricto yung mga ushers doon, yung mga nag-guide, nag-a-assist sa inyo kaysa sa consul. Nainis nga ako kasi sila pa yung mas stricto guys, as in nangiinsulto. Naririnig ko rin pati ako nga eh kasi namali ako sa ano sa pila kasi medyo matagal tumayo yung sa harap ko. Tapos sabi niya, hindi ka ba marunong magpila? Sabi niya ganun, luminya, sabi niya. Oh my God, sabi ko, hindi ko yun narinig sa consul na in-interview ako sa kanilang. Tapos yung iba doon, ganun din, pinagalitan niya rin. Tapos yun. So, pag yun na, pag ano yun eh, linya kayo eh, linya. Kasi, bago pala kayo sa pangatlong consul na i-interviewin kayo, so punta kayo sa finger scanning, fingerprint. So, ayun, i-ano yung, ano nyo, fingerprint nyo. Yun na yung pagkatapos nyo sa second consul. So, ayun, nakalinya kayo. Siyempre, may upuan din una. Pag napuno na yung linya sa harap, huwag ka munang tatayo kasi pag pwede na doon sa harap, saka ka tatayo. So, yun, fingerprint, tapos scan yung ano nyo, scan yung passport nyo, yung may number sa likod kung ay letter, kung letter B ba kayo, letter A, C, B, ganun. Tapos, scan yun sa likod, guys. Tapos, yun, pagkatapos nun, ibigay sa'yo balik. So, ako kasi hindi ko kayang abutin kasi mataas yung window. Ano, may nag-a-assist naman sa inyo, tutulungan ka din nila yung mga ushers din. Kasi gawain din nila, tapos yung fingerprint ito, apat, tapos is ganyan. Tapos yun lang, tapos balik kayo sa pila, sa pila doon, para na doon sa final interview. So, mas maraming ano, American sa final interview. Yung sa, ano, sa pre-screening, most talaga is mga Pinoy, Pinoy, ganun. Tapos sa final, may halo siya, pero mas marami yung American, guys. Tapos, pero mababait sila, promise, mababait sila. Tapos yung, ako na guys, syempre tatawagin yung pangalan nyo eh. Tatawagin kasi yung pangalan nyo pagka kayo na yung next. Tapos, pagdating nyo doon, ako, sabi ko, hi, ganun, good morning. Ayun, parang ano ka, diba? Tapos, yun, scan yung ano mo ulit, yung passport mo. Tapos, fingerprint ka ulit doon sa kanya. Tapos, ano, baba mo yung face mask mo. Tapos, yun, habang ini-interview niya ako guys, hindi ko muna binalik yung face mask ko para makita niya talaga yung mukha ko. Pero hindi naman niya ako sinabi na, oy, balik mo na yung face mask mo. So, ayun, interview na siya. Tapos, nakita ko yung packet ni fiancé ko nasa harap niya. Alam mo yun, inaano-ano niya, tinitignan niya. Tapos sabi niya, what is your name? Ganon. So anong pangalan ko, full name ko, age ko, ganon. Parang balik-balik lang siya guys, balik-balik lang talaga. Tapos si F naman, syempre yung age ko, full name ko, age ko, address ko. Hindi nga tinanong yung address eh. Hindi tinanong yung address ko. Yung birthplace ko. Tapos, if I'm single. So, I said single like that. No kids. Tapos, si F naman. Sa kay F naman, tinanong niya kung anong full name, address, birthday. Tapos, kung mayroon ba siyang kids, mga anak. Sabi ko, mayroon. Tapos, divorce ba siya? Sabi ko, mayroon. Tapos, sabi niya, nakailang divorce ba siya? So, sinabi ko na kung nakailan. So, kung nakailang divorce yung F nyo, sabihin nyo lang kung 1, 2, 3, or ganun. Actually, may restraining pa yung F ko, pero light lang naman. Hindi naman siya yung talagang malaking kasalanan. Pero, never niya akong tinanong sa ganun, guys. Never. Nag-focus lang talaga siya sa divorce. So, ayun.
So, hindi niya nakita yung isang divorce decree ng F ko. So, mayroon kasi akong dala, may copy ako. Tapos, nakita ko kasi siya, nahirapan siya, tinitignan niya doon. Tapos, sinabi niya yung pangalan ng F, ng ex-wife ni F ko, yung na-divorce. Tapos, sabi niya, hindi niya daw makita yung isa. Tapos, sabi ko, I have here also, ma'am. I have a copy. Tapos, sabi niya, oh, can I have, please? Tapos, yun, binigay ko, guys. Natuwa siya kasi alam niyang may dala din ako. So, ready ako. Yun. Kasi, diba, kasi parang naawa ko sa kanya, naghanap din siya eh. So, ako na lang din nag-offer na mayroon akong copy. So, natuwa siya. Tapos, yun, hindi na niya ako tinanong ng mga madami, guys. Sinabi niya sa akin, saan kami nagkakilala? Paano kami nagkakilala? Ganun. So, parang tinanong niya rin yung punot dulo kung saan kami talaga nagkakilala. So, alamin niyo yun, guys, ha? Kung saan talaga kayo nagkakilala. Na halimbawa, by mutual friends, sinong friend ba yun, paano sila nagkakilala din ng friend mo, ganun-ganun. Tapos, kung sa site naman, so sabihin nyo lang sa site na kung ano yung site na doon kayo nagkakilala, ganun lang. Tapos, or workmates, ganun, parang ganun. Tapos, sabi niya, nakailang meet na ba daw kami? Tapos sabi ko, twice. Tapos sabi niya, okay. Tapos kailan? Sabi ko, last first meeting 2019 October, like that. Tapos second meeting is May 7 to 21 2022. So sabi niya, sabi niya kakauwi lang pala, sabi niya. Pero English yun, guys. Medyo ano ako kasi American talaga siya, malaking babae, maganda, maputi, ano siya. Medyo may pagka-stricta yun. Tsaka nasa pinakaharap na window siya, guys. Window 65. So, nakakarinig yung mga nakakaupo doon na mga kagaya natin na K-1 visa. Yung mga nakalinya doon. Sabi ko, oh my God, dito pa talaga ako. Kasi medyo naiilang ako. Kasi, diba, maraming nakakarinig. Gusto ko yung kami lang dalawa. Kasi, medyo nahihiya ako eh. Kasi, tapos English, guys. Hindi ako masyado marunong mag-English. Pero, nakaya ko naman siya. Medyo bobo talaga ako sa English. Pero, nakakaintindi naman ako. Pero pag ako nagsalita, medyo, alam mo yun, bulol-bulol pa. Tapos, bisayang-bisaya pa. Parang ganon. So, pero nakaya ko. Yun. Tapos, sabi niya, okay, I'm gonna approve your visa. So, binigyan niya ako ng pamphlet. So, tuwang-tuwa ako, guys. Kasi, binigyan na niya ako, yun ang pinakaantay ko, tinitignan ko, oh my God, ganun-ganun yung mata ko, parang tinitignan ko din talaga kung kukuhanin na niya yung white paper na yun, na alam na natin kung ano yun, di ba, pag meron na silang hawak na ibig sabihin, or ilalabas na nila nun, ibig sabihin, pasado tayo. So, ayan siya, papakita ko sa inyo. So, ayan, di ba, ito yun, pag, yung iba kasi, ito yung kadalasan inaabangan natin pagka sa interview tayo. Kasi alam natin na pasado tayo, guys. Approve yung ating visa. So, tuwang-tuwa ako, guys. Ayun. So, wala siyang ibang tinignan sa akin. Wala siyang ibang hinanap sa akin. Yung album, mga ganun. Chat log, call logs. Pero, payo ko lang sa mga kagaya kong K-1 visa. Kasi case-to-case basis po ito. So, hindi lahat pare-parehas tayo ng magiging experience sa US Embassy. Hindi lahat pare-parehas yung hinihingi at saka yung consul. So, iba-iba. So, iba-ibang tanong din. Pero madalas, may mga magkakaparehas na tanong. So, hindi parehas, guys, ha? So, it's better na lang na prepare kayo. So, kagaya sa akin, kahit mabigat nga din, dala-dala pa. At least, pag hinanap, mayroon tayong ibibigay. Kasi mahirap mag-2G. Yun. Ibig sabihin, madidelay ka kasi kailangan mo pa rin ipasa yung kailangan nilang hinihingi sa inyo na hindi mo binigay. Halimbawa, wala kang divorce decree na gusto nilang makita. Halimbawa, kung twice na divorce yung F mo, so dala mo lang isa, pero gusto niya pa rin makita yung isa, yung isang divorce, yung luma. So, minsan, yun mangyayari, matutuji ka. So, mas mabuti na dala mo din yun. Pero may iba namang consul na kahit isang divorce lang, yung bagong divorce, hindi na sila nanghihingi ng luma. So, yun guys, so it's better to prepare na lang kasi
mahirap na pagka nagtutuji kasi matagal. Pag-aantay ka ulit ng schedule mo, pababalikin ka, tapos kukuha ka nun, ganun. So, mahirap. So, ayan guys. So, yung hotel, papakita ko sa inyo sa next video. Na guys, kinuha niya pala sa akin, bago niya ako in-approve, kinuha niya sa akin yung aking passport. Kasi, yun yung ipapadala nila sa LBC kung saan nila ipapadala or kayo kung saan malapit sa inyo for pick up or for delivery. So, yun, nandoon kasama yung ating passport. So, kinuha niya tapos, ayan. So, wala ako ditong passport guide, guys, pero good news kasi pagkatapos namin ng interview sa umaga, nung araw na yun, kasi medyo late na tong vlogs ko. So, nung 28 kasi yung, July 28 kasi yung aking interview. So, ngayon August 1 na. So, na-busy lang kaya late na yung vlogs ko na i-share ko sa inyo. So, pagkahapon nun, sa umaga is may interview. Tapos, pagkahapon nun, mga 4 o'clock, AP na ako guys. Na-check ko yung status. So, ang bilis. Tapos, pagka kinabukasan, pagka umaga, pagising ko, issued na ako, guys. So, ayan. So, ngayon, ang status ko, i-deliver na. So, ilang araw lang, guys. 28, 29, 30, 31, 1. So, ready na for delivery ngayon yung aking visa. So, maybe tomorrow makukuha ko na siya, guys. So, diba ang bilis? So, tuwang-tuwa. Yung mga kasama ko, guys, medyo late sila. Issued pa sila. Tsaka, na-late sila nung pag-AP. So, ako AP na pagka next day pa sila nag-AP. Ganon. Hindi parehas. Hindi kami nagsabay. So, good news talaga. At malapit na rin. Matatapos din tong lahat na to. So, sa mga kagaya kong K-1 visa, huwag kayong mawala ng pag-asa, guys. So, ayun lang masishare ko sa inyo na experience ko sa aking interview for K-1 visa sa US Embassy July 28, 2022. So, papakita ko sa inyo, guys, yung hotel na aming pinagstihan sa aming interview kasi mas malapit siya, guys. Pero marami namang malapit na hotel. Pero kung gusto nyo lang, guys, ay papakita ko sa inyo dito sa aking vlog. So, watch nyo, guys. So, thank you for watching. God bless you all. Mas malaki ang fridge. Kita mau ke sini. Kita mau ke sini. Kita mau ke sini. Kita mau ke sini. Kita mau ke sini.